Dahil maraming pahina to, gusto ko lahat ng bata. Drawingan ang aking coloring book. Sabay-sabay, imagination drawing, go! Drawing! Drawing! Hop! Okay, ngayon, tinagyan nyo ng drawing sa imagine ninyo. Okay, sabay-sabay, say the magic words! Happy birthday, GM! Hop! May drawing meron! May drawing wala! May drawing wala! May drawing wala! May color meron! Okay. Ngayon, lalagyan natin ng color. Okay. I get my favorite color. Okay. I get my favorite color. Nandito na siya. Kuha na natin favorite color ko. Ang favorite color ko ay pink. Ngayon, nilagay ko na yung favorite color ko. Kayo naman, ilagay nyo naman yung mga favorite color ninyo sa book. Go! Get your color kit nyo sa akin. Red. Ngayon, nilagay ko na yung mga favorite color ninyo kahit di kayo nagsalita dahil nasa isip niyan. Sabay-sabay, bumilang ng 3. Say the magic words! Happy birthday, GM! May color wala! May color wala! May color wala! May color wala! Okay, ngayon, may color na. Kukuha na yung color ko, ibabalik ko na dyan. At syempre, kinuha ko na yung favorite color ko. Ngayon ko na ibabalik ko naman yung mga color ninyo. Ngayon, ibalik na natin yung mga color ninyo. Ngayon, binalik ko na yung mga color ninyo. Sabay-sabay, bumilang ng 3. Oh, may color meron! May color meron! Buludok tuman damdama. Yung malakas! Drawing. Okay, ngayon, erase ko yung drawing ko. Erase, erase, erase. Ngayon, erase ko yung drawing ko. Sabay-sabay naman, erase ko naman yung mga naisip ninyong drawing. Go! Okay. Oh. Ngayon, in-erase na sabay-sabay. Bumilang ng 3. Say the magic words! Happy birthday, GM! Oh, may drawing, may color meron. May drawing, may color meron. Okay. Dahil ngayon, birthday ni GM. May isang bata makakuha nito. Ang tawag natin dito ay prank time. Ihahagis ko to sa gitna. Kung sinong unang makakuha, sa kanya na lang. Maliwanag ba yan? Okay, galingan na. Unahan lang. Magbilang ng 3. GM! GM! Isa. 2.